good day and welcome back to my channel Love Life. In today's video about Shopee tayo. Itong gagawin natin is mag-activate ng Shopee Suki. So before, yung Suki Code na tinatawag ay binibigay yan ni Shopee sa mga sellers. But now, meron na silang in-app na feature wherein kailangang doon i-activate ang Suki Code. So in this video, gagawin natin yung mismong proseso kung paano i-activate. So, on the spot to. But before that, ito yung na-receive kong notification from Shopee regarding this in-app Suki Shopee Suki Code. So, nandito tayo sa notifications and then Shopee updates. Ito, nandito siya. Itong new feature, itong pangatlo. Tapos, nakalagay Shopee Suki in-app. And then, dated February 17, 2020. So, sabi niya, you can now use your Shopee Suki code with our new in-app feature. Learn how to activate your Shopee Suki code now. So, pag-click nito, medyo mabagal yung internet namin. So, ayan. Ito yung lalabas. Shopee Suki. Actually, nabasa ko na to. So, ito yung una, lalabas yung mga steps. So, step 1, sabi, go to me page. So, yung me na nasa bottom right corner ng ating app. Tapos, step 2, tap my shop. So, aware na tayo dyan bilang seller. Step 3, tap Shopee Suki. Ito, nakita ko na to sa yung Shopee Suki na yan. Nakita ko na siya sa mga tabs. Tapos, tap activate now. Yun yung step 4. Step 5, sabi niya, enter the information required. So, nakita ko dito, meron siyang valid ID or government issued ID na nire-require. Kaya, nandito na sa kamay ko yung ID ko, yung Unified Multipurpose ID or UMID. So, yun yung gagamitin ko. Step 6, share your Suki code. Tapos, dito, sa step 7, ito, sabi niya, share, and more. Earn 50 pesos every time your voucher code is used. So, ito, parang additional earning siya for us sellers na, ayun, parang i-encourage tayo na mag-invite ng mga magiging buyers or users ng Shopee. So, sa number 2, sabi, receive more rewards when you get more orders that used your Suki code. Total rewards will be tallied weekly and then deposited to your seller wallet by the next Friday. So, ayun yung schedule. Tapos, Shopee wallet siya papasok. Dito may note siya. Sabi niya, buyers with Suki code get 100 pesos off for a minimum spend of 250. So, may minimum requirement or cap 250 pesos at magkakaroon sila ng discount na 100 pesos kapag ginamit yon for first time purchases only. So, ito yung mga bagong buyer sa Shopee. Hindi siya first time sa shop mo, but in general, sa buong Shopee, first time niyang o-order sa Shopee at gagamitin yung Suki code mo. Sabi, for transactions under Shopee guarantee only. Ibig sabihin, yung mga may courier na. So, yung under seller-owned shipping, hindi po acceptable or applicable yung Suki code. For orders delivered via integrated couriers only. So, yun yun. So, yung may mga courier na sa Shopee. For in-app purchases only. So, ito, gamitin lang yung Shopee app ng mga buyers na o-order sa Shopee for the first time at gagamit ng Suki code. So, makaka-avail sila ng 100 pesos na discount. So, sa end naman ng seller, 50 pesos na parang earnings na papasok naman sa Shopee wallet. So, ito, down below, meron silang rewards. So, ito yung yung mga mas
mas kikita dito yung mga marami ng followers, marami talagang umorder sa shop nila. So, ayan, meron dito, hindi ko na siya babasahin. Tapos, meron siyang sample computation. And then, down below, activate Shopee Suki Code now. Pero, sundin na lang natin yung kaninang proseso. Babalik ako sa, sabi niya, go to me, tapos, click daw yung my shop, tapos dito yung Shopee Suki. Yan, kinlik ko siya. So, naglo-load pa siya. So, ayan, invite the new user by sharing your Shopee Suki code to earn bonus. So, click ko tong activate now. Yan, so, kailangan ng valid ID. So, yung government issued. So, siguro, ilalagay ko dito, indicate ko dito yung name ko, syempre. Pero, i-hide ko na lang yung information for, confidentiality na lang din. Okay. I-write down ko yung name ko. Tapos, valid ID or tax ID. Siguro to? Type of ID. So, ito try ko UMID. Residential address. Meron siyang arrow sa right side. So, ito, Philippines, tapos postal code. 2433 yung postal code namin. City. Ito yung province yung ilalagay ko dito. Tapos, detailed address. Nakalagay detailed address. Ano ba to? Hindi naman siya makalik. Country. Tapos, city. So, Philippines naman. Ulitin ko click ko yung Philippines. Tapos, nandiyan yung postal code. City, wala naman. Detailed address, set detailed address. Kailangan palang i-click yung dito. Sa may bandang baba. Tapos, detailed address. So, i-hide ko na lang to. Ilalagay ko yung address ko. Ilagay ko na rin yung Pangasinan. Okay, tapos confirm. Tapos okay, submit. Yan, you are now, sabi niya, congratulations, you are now a Suki seller. You can now invite new users and enjoy cash rewards. Ayan. Nandito yung Suki code ko, SSSAVE0002. So, yun na. Tapos na ata. So, yun. I-share na lang siya kung sakali. So, ayun muna guys. Ayun lang pala. Ganun lang pala siya kadali. So, medyo na nga pa lang kasi dahil nga first time tong gagawin. Ayun. So, pag gagawin nyo tong, gagawin nyo to, i-prepare nyo na agad yung isang government ID para ma-activate nyo yung in-app Suki code nyo. So, ayun lang guys. Yun muna tayo for this video. Thank you very much for watching. And if you are new to my channel, please subscribe po. Please click the subscribe button below. Plus the bell button na rin para on my next upload na similar to this. Tulad ng mga tulad sa Shopee and other home-based na pwedeng pagkakakitaan ay ino-notify kayo agad ni YouTube. Okay guys, thank you very much once again and God bless po sa ating lahat.